Samantala sa ibang balita, patuloy po ang pagsusumikap ng lokal na pamahalaan po ng Mangaldan upang mapanatiling ligtas sa mga mamamayan laban po sa panganib ng rabies. Nadagdagan pa ang bilang ng mga nabakunahang alagang hayop sa isinagawang libreng bakunahan ng anti-rabies vaccine sa Barangay Giliga. Sa pinakabagong datos ng Municipal Agriculture Office or MAO, umabot po sa 338 na mga alagang hayop ang nabigyan ng bakuna. 282 dito ay mga aso, habang 56 naman ang mga pusa. Aabot naman sa 156 na mga pet owners ang kabuang naserbisyoan po ng naturang aktibidad. Muling ipinaalala po ng MAO sa mga may alagang hayop ang kahalagahan ng pagsunod ng umiiral na ordinansas na sa bayan. Partikular na ang patakarang aso mo, itali mo upang maiwasan ang insidente ng kagat ng hayop na maaaring magdala ng rabies. Bukod sa mga nakatakdang barangay visits, bukas rin daw ang MAO para sa mga walk-in clients mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon para sa libreng pagbabakuna. Ayon sa mga opisyal, ang kampanyang ito ay bahagi ng mas pinalawak na programa ng pamahalaang kontra rabies. Isang hakbang upang masigurong hindi lamang ligtas sa mga alaga, kundi pati na rin ang mga buong komunidad. IFM News. IFM News. IFM News.